Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Gadit. Taong 1964. Katbalugan, Samar. Itong mga panahong ito, kakalibing lang ng ama ni Gadit. Dahil sa medyo bata pa ang kanyang mga kapatid, kung kaya't lahat ng responsibilidad ng kanyang ama nakaatang sa kanya. Halos hindi na din siya noon nakakatulog ng mahimbing sa kanila sa kadahilan ng kung ano-ano palaging mga bagay ang pumapasok sa utak niya. Maliban kasi sa naninibago pa siya sa sitwasyon ng kanilang pamilya, hindi niya rin matanggap ang pagkamatay ng kanyang ama. Sa paglipas ng mga araw, merong pumasok na isang delusyon kay Gadit ukol sa hangarin nitong maibalik sa mundo ang namayapa niyang mahal sa buhay. Kung iisipin, imposibleng mangyari ang bagay na yon, ngunit hindi yon naging hadlang para humanap siya ng paraan na yon ay maisakatuparan. Lingid sa kaalaman ng kanyang ina, habang abala itong si Gadit sa kanyang trabaho tuwing umaga, pasimple pala yung umaalis sa tinatrabahuhan niya upang kumalap ng impormasyon sa mga matatandang merong alam pagdating sa lihim na karunungan. Ang kanyang naisip na paraan para makuha ang hinahangad niyang kasagutan ay sa pamamagitan ng pinaghirapan niyang salapi sa trabaho. Nagsisilbi yung suhol sa mga matanda upang magawa niyang malaman ang kanyang nais. Isang hapon, habang naglalakad na itong si Gadit papauwi, nakasalubong niya ang matandang palagi niyang pinupuntahan sa baryo nila. Nang magkatinginan naman silang dalawa, ngumisi lang naman ang matandang yon habang nagtatanong sa kanya ng, "Ano, Gadit? May nalaman ka na ba?" "Ako, meron na ulit akong bagong impormasyon ukol sa hinahanap mo. Sa presyong magkakasundo tayo, ibabahagi ko yun sa iyo." Matapos nitong makapagsalita, ramdam na ramdam ni Gadit ang tentasyong bumabalot sa katawan ng matanda. Bagaman alam niyang hindi na bago ang impormasyong hawak nito, hindi niya pa rin maiwasang mapaisip na baka yun na nga ang bagay na matagal na niyang hinahanap. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, marami nang ibinigay na senyales sa kanya ang matanda ukol sa alam nitong sikreto kung papaano maibalik sa mundo ang mga taong yumao. Habang kinakausap niya ito, halos mandilim na ang kanyang paningin dahil sa galit, gawa ng wala talagang balak ang matandang ilahad ang kanyang mga nalalaman nang walang naghihintay na kapalit. Makalipas lamang ang ilang minuto, napilitan na nga si Gadit na maglabas ng salapi. Pagsilay ng matanda sa perang hawak niya, walang pag-aatubili naman niya yung kinuha, sabay wika sa kanya ng, "Kung kanina ka pa nagbigay, edi sana sinabi ko na. Pero dahil mabuting bata ka, Gadit, hayaan mo, ilalahad ko sa iyo ang mga bagay na nais mong malaman. Nakikita mo ba ang bundok na yon? Meron akong kakilalang kaibigan dyan. Bukas hintayin mo ako sa bahay ko. Ako na ang tatawag sa kanya para sa iyo." Dagdag pa ng matanda, hindi basta-basta ang kaibigan niyang yon, gawa ng hawak nito ang titulo ng isang itim na ermetanyo. Karamihan ng karunungan nitong tinatangan, panig sa kaliwa at halos walang imposible ang epekto pagdating sa mga ordinaryong tao. Naniniwala din ito, kaya ng kaibigan niyang tawagin ang kaluluwa ng isang yumao at puwersahang pabalikin sa iniwan nitong katawan. Bagaman isang mapanganib na hakbang ang kanilang gagawin, ipinagtapat ng matanda sa kanya na wala siyang dapat na ipag-alala. Ayon dito, hindi baguhan ang kaibigan niya dahil marami na din yung mga kaluluwang na ipabalik sa mga namatay nitong katawan. Matapos ang kanilang pag-uusap, wala namang ibang nagawa itong si Gadit kundi ang maniwala. Dahil sa nasihan siya sa ibinigay na impormasyon ng matanda,
Binigyan niya pa yon ng dagdag na pera para naman kahit papaano hindi yun tamarin sa mga napagkasunduan nila. Halos hindi na pumasok sa kanyang isipan noon ang tungkol sa kakainin nila sa kadahilan ng balot na siya ng kanyang delusyon sa katawan. Sa pagdating ni Gadit sa kanilang tahanan, nadatnan niya ang kanyang inang naghihintay sa kanya. Nakatunga nga yun sa pinto ng kanilang bahay dahil sa wala yung malutong pagkain para sa mga kapatid niya. Nang makapasok na siya sa loob ng kanilang tahanan, agad naman siyang tinanong ng kanyang ina kung meron ba siyang dalang pera. Matapos naman yung marinig ni Gadit, nagdahilan na lamang siya rito para naman kahit papaano hindi na sila magtalo. Upang mapunan din ang kanilang sikmura noong gabing yon, kahit gabi na, pinili niyang lumabas para magbungkal ng kamote. Kinaumagahan, pinili niyang wag na munang pumasok sa kanyang trabaho nang sa gayoy marami siyang oras para maghintay sa pagbabalik ng matanda. Pagdating ni Gadit sa tahanan nito, bumungad naman sa kanya ang matandang yon na naghahanda sa kanyang gagawing pagtungo sa bundok. Meron yung dalang isang kambing at 3 manok na parabang may aalayan ito sa lugar na yon. Makalipas lamang ang ilang minuto nilang pag-uusap, pumasok na nga si Gadit sa bahay ng matanda para maghintay. Bago siya nito tuluyang nilisan, mariin itong inilahad sa kanya na kinakailangang wala siyang pagsabihan ukol sa plano nilang dalawa. Inilahad din ng matanda sa kanya na hindi sa kanilang baryo magaganap ang pagbuhay ng kanyang ama. Matapos ito, mabilis na namang umalis ang matanda na parabang meron yung pinagmamadalian. Sa paglipas ng mga oras, walang ibang ginawa si Gadit kundi isipin ang mga susunod na mangyayari. Kahit papaano, aminado siyang hindi na niya kaya pang itago ang labis niyang kagalakan dahil sa pangako ng matandang yon na muli niyang masisilayan ang kanyang amang ilang araw pa lamang na nagpapahinga. Sa pagsapit ng 3:00 ng hapon, doon niya nasipat ang pagdating ng 2 matanda. Isa rito ang kanyang kakilala habang ang isa naman bagong-bago sa paningin niya. Paglapit ng 2 yon sa kinaroroonan niya, halos hindi namang maiwasang mapaatras nitong si Gadit dahil sa tindi ng amoy ng kasama nitong matanda. Ayon sa kanya, na ang baho nito sa katawan, maihahalin tulad niya sa amoy ng lupang ilang dekada nang hindi na uulanan. May mga naaamoy din siya doong bakas ng dugo na natuyo na parabang hindi man lang nagawang punasan ng matanda. Sa paglapit pa sa kanya nito, pigil naman siya sa paghinga para naman kahit papaano hindi mapahiya ang matanda. Maya-maya pa, nang magkatitigan na silang 2, bigla naman yung nagwika sa kanya ng, "Ikaw ba ang naghahanap sa akin?" "Kung gayon tatanungin kita, iho. Ano ang pwede mong ialay kapalit ng buhay ng iyong ama? Sa mundong ito, hindi uso ang libre. Para makamit mo ang iyong pangarap, kailangan mong magsakripisyo." Nang marinig naman ni Gadit ang sinabi ng matanda, mariin niya yung pinag-isipan sa kadahilan ng wala siyang kaide-ideya ukol sa nais nitong makuha sa kanya. Dala ng kanyang kuryosidad, nagpasya siyang tanungin ito ukol sa bagay na nais nitong maging alay. Dahil sa sinabi ni Gadit, tanging pagngisi lang naman ang nagawa ng matandang yon habang deretsahang sumasagot sa kanya ng, "Para matulungan kita, mamili ka ng parte ng katawan mong kukunin ko. Pag-isipan mo itong maigi, iho, sapagkat kapag sumang-ayon ka na sa gusto ko, kailan may hinding-hindi mo na yan mababawi pa. Pero kung iisipin naman, panalo ka. Unawain mo, kapalit lamang ng maliit na peraso ng katawan mo, maibabalik mo na ang iyong ama sa tahanan ninyo." Matapos itong marinig ni Gadit, muli na naman siyang binalot ng kanyang delusyon sa katawan.
Kahit alam niyang alanganin, hindi na siya nagdalawang isip pang sumang-ayon sa nais ng matanda. Nang makuha naman ito ang kanyang permiso, hindi na din niyo nagsayang ng oras para maisakatuparan ang gagawin nilang hakbang sa pagbuhay ng patay. Bago nila nilisan ang tahanan ng matanda, lahat ng gamit na kanilang mapapakinabangan ay pinili nilang dalhin. Talandro, langis, halamang gamot at iba't ibang uri ng sangkap na karaniwang ginagamit sa paggagawa ng ritual ay hindi nila pinalampas. Kahit nga hirap na sa pagbitbit ng kanilang dala itong si Gadit, ginawa niya ang lahat ng kanyang makakaya alang-alang sa kapakanan ng kanyang ama. Sa pagbagtas nila ng daan, maraming tao ang hindi maiwasang mapatingin sa lugar na kanilang kinaroroonan. Upang hindi na magkaroon ng kung ano-anong kuro-kurong iikot sa kanilang tatlo, minabuti nilang wala sila doong pagsabihan. Lahat din ng palusot na maisip nila ay kanilang ginawa nang sa gayoy maiwasan na ang napakaraming tanong ng iilan nilang mga kababaryo. Sa pag-alis nila sa lugar na yon, doon na pagtanto ni Gadit na tutungo sila sa bundok. Yung daan kasi nila noon, literal na patungo sa lugar kung saan hindi napapasok ng tao. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, doon inilahad ng matanda sa kanya na tutungo sila sa isang bundok kung saan kaharap lamang ng sementeryong pinaglibingan nila sa kanyang ama. Ayon sa matanda, hindi sila maaaring lumayo sa lugar na yon, lalo pat hindi rin biro ang pagtitibag ng nicho at pagpapasa ng patay at inuuod na katawan ng isang tao. Nang marinig naman yon ni Gadit, pinili na lamang niyang manahimik. Nababahala kasi siya, gawa ng malalim ang kanyang takot sa mga taong patay na. Palagi kasi noong sinasabi ng kanyang ama, isang nakakapangilabot na bagay ang pagsilay o kahit ang paghawak sa isang patay. Lumipas pa ang ilang minuto, medyo nakahinga naman siya ng maluwag kahit papaano, gawa ng nalaman niyang hindi siya sasama sa matanda para kunin ang bangkay ng kanyang ama. Ang kinakailangan lamang niyang gawin noon, siguraduhing walang makakakita ng dala nilang mga sangkap dahil sa maaaring mabasag ang mga usal na nakabalot dito. Mariinding inilahad sa kanya ng matanda na sa oras na masuway niya ang utos nito, kailan may hindi na nila magagawa pang maibalik sa mundo ng mga buhay ang yumao niyang ama. Matapos makapagsalita ng matanda, pinili nilang humanap na muna ng lugar na maaari nilang pagkublian hanggang sa tumalikod na ang araw sa kalupaan. Gabi kasi sila gagalaw, para naman kahit papaano walang makakita sa kanilang gagawing trabaho sa sementeryo. Habang hindi pa noon gaanong dumidilim sa paligid, wala naman silang ibang ginawa kundi pag-usapan ang tungkol sa nalalapit nilang plano. Bakas na kasi sa pagmumukha noon ni Gadit ang labis na pagkatuwa, gawa ng ramdam na niya sa kanyang sarili na hindi nga nagbibiro ang matanda. Sa pagsapit ng 5:00 ng hapon, doon na nga tuluyang umalis ang dalawa sa kinaroroonan niya. Nang masipat naman niya yung dahan-dahan ng lumalayo, pinili niyang ihanda ang kanilang mga gamit sa paligid. Hindi na din siya noon nagkaroon ng pagkakataong kumain ng hapunan sa kadahilan ng hindi na umalis sa kanyang isipan ang kaligayahan. Pagtungtong ng 7:00 ng gabi, doon niya nasipat ang dalawang may pasan-pasang kabaong habang naglalakad papalapit sa kinaroroonan niya. Nang ilang dipa na lamang ang layo nila sa bawat isa, naglakas loob na ring tumulong sa pagbubuhat itong si Gadit sa kabila ng hindi maipaliwanag na amoy na nanggagaling sa ataul. Pagbaba nila nito sa lupa, inabisuhan sila ng matanda na lumayo pansamantala dahil sa magpapakalat yon ng mga buhay na katagas sa lugar na pagsasagawa nila ng ritual. Makalipas lamang ang ilang minuto, doon na siya tinawag ng matandang yon upang lumuhod sa harapan ng kabaong. Inilahad din ito sa kanya
na kahit makaramdam siya ng kakaibang sakit sa kanyang sistema, piliin niyang maging matatag alang-alang sa kanyang ama. Nang marinig naman ito ni Gadit, tila bang naging isa siyang sunod-sunuran sa nais ng matanda. Ni pagtutol o pag-iisip ng kakaibang mangyayari sa oras na yon, hindi man lang dumapo sa kanyang isipan. Dahil sa labis na kamangmangan nitong si Gadit, hindi niya nakita ang nalalapit na panganib na mararanasan niya. Sa pag-umpisa ng matanda sa pagbigkas nito ng ritual, halos pilit namang kumakalas sa kanyang sistema ang kanyang kaluluwa. Kung ano-ano na dinuon ang nararanasan niya, kagaya ng labis na pagkatae at pagkasuka. Sinubukan niya din noong tumayo sa kinaroroonan niya, pero tila ba may kung anong mabigat na bagay ang nakadagan sa kanya. Ang labis pa noong ipinagtataka ni Gadit ay kung bakit nagliliwanag ng kulay pula ang mga mata ng matanda habang taimtim yung nagdarasal. Maya-maya pa, pagtigil nito sa pagbigkas ng mga engkantasyon, bigla na lamang siyang napahawak sa kanyang tiyan nang maramdaman niya ang kakaibang bagay na animoy humahalukay sa kanyang sistema. Sinundan din ito ng pagpisil ng kanyang puso na halos ikakalas naman ang kanyang wisyo. Subalit sa kabila ng mga bagay na kanyang nararanasan, pinili niya pa ring magpakatatag alang-alang sa kanyang padre de pamilya. Sa pagpapatuloy ng ganoong kaganapan, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang pagmumukha ng binayaran niyang matanda na tila ba hindi na rin mapakali sa kinaroroonan nito. Ilang ulit niya pa yung tinawag pero nanatili itong tulala habang nakatitig sa kinaroroonan ng kaibigan niya. Matapos naman yung masilayan ni Gadit, ginawa niya ang lahat upang manatiling nakamulat hanggang sa pagtayo ng kanyang ama. Maya-maya pa, pagramdam niyang naglaho na sa kanyang katawan ng isang mabigat na bagay na nakadagan, dali-dali naman siyang hinilang papalayo ng matanda niyang binayaran at kasabay nito ang pagsipat niya sa kabaong ng kanyang ama na unti-unting gumagalaw. Sa isang iglap, bigla yung tumayo na siya namang dali-daling sinunggaba ng itim na ermetanyo. Noong una, hindi pa gaanong nasisipat ni Gadit ang ginagawa nito, subalit sa pagliwanag ng buwan sa kalangitan, doon niya nasilayan ang isang nilalang na animoy matagal ng panahong hindi nakakain ng laman ng tao. Habang pinagmamasdan niya ito, kitang-kita niya ang kanyang amang nananatiling nakatayo sa kabila ng paghiwalay ng ulo nito sa kanyang katawan. Nang akmang susubukan niya yung tulungan, dali-dali naman siyang hinila papalayo ng binayaran niyang matanda habang patuloy na nanginginig ang buo nitong katawan. Sinubukan naman niya yung hawiin papalayo pero patuloy pa rin yung nagmamatigas na parabang ayaw talaga siya nitong bitawan. Dahil sa pangyayaring yon, buong puwersa naman yung siniko ni Gadit sa tagiliran, sabay sigaw dito ng, "Ano ba, tanda? Hindi mo ba nakikita ang ginagawa ng kasama mo? Bitawan mo ako! Hayaan mo akong tulungan ng aking ama!" Matapos namang makapagsalita ni Gadit, mas lalo pa siyang hinila papalayo ng matandang yon. Wala din siyang nagawa para maiwaksi sa kanyang katawan ng pagkakahawak nito sa kadahilan ng hindi rin biro ang lakas na ipinapamalas ng matanda. Makalipas lamang ang ilang minuto, pabulong naman yung sumagot sa kanya ng, Gusto mo bang sumunod sa ama mo? Wala na talaga akong pagpipilian. Matagal na akong kinukulit ng nilalang na yan. Paulit-ulit na din niya akong binantaan na kapag hindi ako makakakita ng patay na kalilibing pa lamang, ako ang gagawin niyang pagkain. Pasensya ka na. Alam kong walang kapatawaran ang ginawa kong ito. Subalit wala talaga akong pagpipilian. Dagdag pa ng matanda, hindi lang isang ermetanyo ang nilalang na yon, bagkus ay isa din yung uri ng aswang na merong kakayahang bumuhay ng patay bago niya yung tuluyang kainin. Ginagawa niya ito nang sa gayoy lahat ng karga ng taong na maalam
ay maaari niya pa ring makuha kung meron man. Ayon pa sa matanda, napakalayo na ng nilalang na yun sa mga aswang na kilala sa tawag na balbal. Dahil sa hindi basta-basta ang tanga nitong karunungan. Nag-iisa lang din yun kung umatake sa kanyang biktima, kaya na may hindi ito madaling matunugan. Naniniwala rin ang matanda na salungat sa pag-uugali ng balbal, pinipili nitong mailibing muna ang kanyang pagkain bago niya yun buhayin at kainin. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, wala namang nagawa si Gadit kundi ang pagmasda ng katawan ng kanyang amang nilalamo ng buo ng nilalang. Yung pangarap niyang ilang araw na niyang pinipilit pang hawakan, bigla na lamang naglaho sa kadahilan ng tuluyan siyang nagising sa katotohanan. Kapalit ng impormasyong yon ay ang kalahati ng kanyang sistemang nagawa ring kunin ng matanda bilang pundasyon sa ritual nitong ginawa. Ayon kay Gadit, habang pinagmamasdan niya ang pagkain ng nilalang sa katawan ng kanyang ama, doon niya napagtanto na kailan may hindi na maaaring ibalik sa mundo ng mga buhay ang mga namatay na. Isa yung imposibleng bagay dahil sa tanging ang Diyos lamang ang may kakayahan itong tumupad. Dagdag pa niya na kung totoo ngang nabuhay ng matanda ang kanyang ama, paniguradong hindi lang kanyang mga laman loob ang makukuha. Naniniwala kasi si Gadit na para mailigtas ang buhay ng isang nilalang, kinakailangan mo din ditong mag-alay ng kapalit na halaga. Ayon pa sa kanya na ang batas na yan ay matagal nang umiiral sa mundo bago pa man nagkaroon ng talino ang tao. Sa paglalim pa ng gabi, nagawa na ngang matapos ng nilalang ang kanyang pagkain. Pagpahid nito ng napakabahong dugo sa kanyang katawan, kalmado naman yung lumapit sa kinaroroonan nila Gadit na parabang walang nangyari. Pagtitig nito sa kanya, ngumisi lang naman ito habang nagwiwika sa kanya ng, Salamat sa pagkain, iho. Hayaan mo, bilang pabuya sa kabutihan ng iyong loob, hahayaan ko kayong makauwi ng ligtas sa inyong mga tahanan. Naway sa pag-uwi ninyo, panghawakan niyo ang kondisyon ko upang hindi kayo maagrabyado. Huwag niyo akong paglalaruan, iho, sapagkat hindi ako masayang kalaro. Matapos nitong makapagsalita, seryoso namang inilahad ng matanda sa kanila na lahat ng kanilang sasabihin magmula sa araw na yon ay nagagawa na rin itong mapakinggan. Nang mailahad na nito ang mga bagay-bagay na nais niyang iparating sa dalawa, agad naman yung naglaho sa pamamagitan ng pagiging isang anino. Sa isang iglap, bigla namang nanumbalik ang katahimikan sa paligid at kasabay nito ang mabilisang pagtakbo ng matanda, bitbit si Gadit. Habang binabagtas nila ang daan, mangyak-ngyak naman yung humingi ng tawad sa kanya dahil sa ginawa nitong pagpain sa kanyang ama. Ayon sa matanda, na kahit nakain man ng nilalang ang ama niyang yun, mapalad pa rin ito sapagkat nagawang makapaglakbay patungo sa kabilang buhay ang kaluluwa nito. Naniniwala din siya na kapag mahal ng isang tao ang yumao, kahit maagnas man ng husto ang bangkay nito, paniguradong hindi yun mawawala sa kanilang mga puso. Sa pagdating nila sa kanilang baryo, agad namang hinatid ng matanda itong si Gadit sa kanilang pamamahay. Pagpasok niya sa loob ng kanilang tahanan, hindi niya inakalang yun na din ang magiging huli nilang pagkikita ng matanda. Makalipas pa ang ilang taon, namuhay si Gadit bilang may kapansanan. Mahirap man at limitado ang kanyang paggalaw, pinili niya pa ring makabawi para sa kanyang pamilya. Kahit walang kaide-ideya ang magulang niya sa mga nangyari, hindi niya pa rin maikubli sa kanyang pagmumuka ang labis na pagsisisi. Pero alam niyo ba na sa mga huling sandali ni Gadit sa mundo, nagdesisyon siyang ilahad sa kapatid niya ang tungkol sa nasaksihan niyang paglamo ng buo
sa katawan ng kanyang ama. Okay, opinyon ko sa kwento. Napakasakit lang nung nangyari kay Gadit, no? Isipin ninyo, ginawa nyo lahat kasi meron kayong gustong magawa sa buhay eh. Gusto nyong ibalik yung mahal nyo sa buhay. Yung tatay nyo, gusto nyong mabalik. Tapos ending lang, uutuin kayo ng isang matanda na binantaan ng isang aswang na papatayin kapag hindi nakakain ng, alam nyo yun, sariwang bangkay. Pero ang pinagtataka ko, ano kayang antas na itong aswang na to? Kasi feeling ko nasa mataas na uri na to. Isipin niyo, bubuhayin niya muna bago niya patayin. Tapos yung pagbuhay niya, kailangan ng alay para mabuhay yung patay. Tapos tsaka niya kakainin. Ano kayang klaseng nilalang to? Parang bago na naman sa pandinig kaso walang binanggit kung ano eh. Ang sinabi lang parang hindi na siya balbal. Mas mataas pa siya sa uri ng balbal. Baka naman meron kayong ideya oh. Paki-comment na lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.